Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to, tara na't magluto tayo ng almusal. Nanguha pala ako kanina ng talbos ng kamote. Pero ito muna ang uunahin ko. Magluto ng inpulpog, inihaw na karne. Ito, sinisimulan ko ng mag-ihaw. Ayan. Ketchup lang yung pinapahid ko dyan. Binili pala ni mama yan, 1 kilo, fresh from palengke. Para masarap ang ulam. Ito, 2 lang kasi hindi siya magkasya. Tapos ito yung panghuli. Pagkatapos maihaw, ito, hihiwain ko na ng maliliit para mas dumami. Tamang-tama lang yung pagkakahiwa. Hindi masyadong malalaki o maliliit. Tamang-tama lang. Ito nga pala yung talbos ng kamote kanina na kinuha ko doon sa aming bakuran. Ayan, handa ng iluto. Yan, nakahanda na. Tatawagin na lang si mama at papa, pamangkin, at ang asawa ko para kumain na. Mga nun. Pagkatapos kumain, ayan, dito naman sa baba. Ayan, dito naman po kami sa baba, dito sa bakuran din po namin. Gagawa daw ang asawa ko ng organic na pataba. Gagawa siya ng compost pit. Yung mga natuyong dahon ng saging, nilagay niya dyan para madaling mabulok. Pwede ding maglagay ng mga dumi ng hayop tulad ng manok, baboy, kambing at iba pa. Pwede din itong gawin sa mga bakanting lote o medyo malayo sa bahay. Kailangang basahin para mas madaling mabulok. Ni, dumaw-dawa darum na ka. Saro-saron nun. Pati alaga naming mga hayop, laging nakabuntot sa amin. Ganyan maaamo ang mga alaga namin. Lalo na kapag nakalabas sila sa mga kulungan nila. Pag nakauwi ang asawa ko dito sa La Union, yan yung ginagawa niya. Kailangan naming ilabas yung mga alaga naming manok para makapag-exercise naman sila. At makahanap din ng ibang makakain. Gaya ng mga insekto, mga halaman sa paligid, hindi mo sila tinatawag, lumalapit lang talaga sila. Pagkatapos naman, magdidilig ulit ang asawa ko pero halaman na. May santol, may atis, may abukado, at iba pa. Karamihan kasi dito mga puno ng saging. Every time na nauwi ang asawa ko dito sa La Union, ganito yung ginagawa niya. Tapos, exercise na rin kasi mataba na rin siya. Hanggang dito na lang guys. Thanks for watching my video.